si Michelle V and Hercules will comment sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Good morning! Charot. Good morning, guys. It's already, sakto, 9 in the morning. Kanina pa ako gising. Maaga pa ako, guys, nagising. And then, syempre, nag-ayos ako dito sa bahay namin. Nagkonting linis, ganyan. Tapos nagkape. Ganun. Tapos naisip ko, wala naman ako masyadong gagawin ngayong araw na ito. Ayan. Tapos, mamaya is, antay-antayin ko lang yung aking jusawa dahil sabi niya ay bibili kami ng meat ngayon na gagamitin namin sa linggo. Ayan, sabi niya. Mamaya, sabi niya may ako mamaya, may break time. Sabi niya, bili tayo. So, yun. Antayin ko lang siya. Siguro mga 9:30, nandito na yun. Something like that. So, tapos na rin ako guys magkape. Kasi habang nagkakape ako, nag-edit ako ng vlog ko kahapon. Ganun. At, yeah. Kakaririn ko yung pag-upload ko ng everyday. And I hope talaga magawa ko kahit na minsan dumadating talaga yung panahon na alam mo yun, parang alam mo yun, may araw talaga natatamarin ka. But pinupush ko talaga yung sarili ko. At gusto ko lang siyang karirin. Charit. Ayan. So, yun. So, thank you so much sa panonood ng aking mga vlogs, guys. Maraming salamat talaga. I appreciate talaga. Ayan. Thank you so much. At sa aking mga new subscribers, thank you po for subscribing. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe if you haven't yet. Ayan. So, ayun. So, antayin ko lang guys yung aking jusawa. At, yeah. Bibili kami ng meat. Yun. Guys, while waiting, may time talaga na ang ganda ng, ang ganda ng tawag ito, ang ganda ng light. Kaya, charot. Lagay ko kayo dito sa aking halaman. Ayan, okay. Nandiyan yung aking halaman, guys. Na maganda. Kita niyo yung labas namin. Charot. Andito pala yung aking, iayusin ko lang to guys. Ayan, itong to. Ito yung mga na namin guys na declutter, ganyan. So, pagpasensyahan nyo na itong suot ko. Ito talaga. Ito, ibibigay namin to kay Baby Yulia. Pati ito. Dito. Hindi kasi mahilig yung bata namin sa ganyan. Tapos yung mga kay Rafael ito guys. Mga notebook. Ito ay kay Rafael Boy. Wait. Umandar yung truck. Ito guys, to guys, trend ito na pangalan ni Rafael. Nasaan yung R? Walang kulay yung R. Ayan, lagay mo R. Diba, mo yung dugtong. Tapos saan ang A? Walang kulay? Ang A? O baka tinanggalan na ito ng kulay? Ra. P? Wala talagang kulay. Akala ko naman, Ra. Baliktad. Ayan, Rafael. Ayan. Ito nyo ba? Rafa. Rafa. Saan ang E? Ayan. Rafa. L. Ayan. Okay, diba? Kita nyo ba yan? Rafael. Tapos, may mga may mga dugtong. Ayan. Something like that. Paano? Saan ito ilalagay? Sa unahan? Wala naman na. Ito yung pinakahuli.
Okay, ito yung pinakahuli. Itong tama. I wanna be next to you. Next to you. Ayan. So, pangalan to guys ni Rafael. Ayan. Charan! Rafael yan guys. Rafael. So, ilalagay ko yun doon sa ano namin. Kay ano yan? Kay Rafaeli Boys. Rafaeli Boys? Ang dami naman. Sarap. Kanya yan. So, ano ko yan guys. Tapos, ilalagay ko doon sa ano. Ilalagay. Ay! Diba? Naano ko kayo. Basta dyan. Tapos, yung mga ano dito, para pag nandito ang aking bata ay maglalaro kami. Ayan. Ano yun? Yung asawa ko kasi, lagay-lagay ng mga something doon. Tapos nakakalimutan niya na. So, ang dami na kami dito. Ang dami-dami parang pwede namin pag-anuhan, pagkakaabalahan, pagka-ano yun. Tapos, andun lang pala. Tapos, sabi ko sa kanya, pag nung unang ano kasi namin, kita, binilhan niya ng ganito. Sabi ko, nasaan na yung binili mo? Kasi nga, na ano, pagka mag-swimming tayo, dalhin natin. Kasi paglaruan ng bata. Alam mo yon. Tapos, alam mo, hindi niya na alam kung saan yung nilagay. Tapos, pagka kuha namin doon, yun siya. Ayan guys, sa ano pa namin to guys nabili? Sa Unitap. Sa ano pa to guys? Sa Cebu. Sa Cebu to guys, sa Unitap. Na ano pa kami, na tag ito na, doon ko na experience first ever, matawag ito. Ano bang tawag doon guys? Yung naglakad ka doon sa ano, naglakad ka or tumawid ka sa hindi pwedeng tawiran. Anong tawag doon? Nakalimutan ko. As in, tapos alam nyo ba, ito nakakatuwa pa tong experience guys. Kasi nung naano kami, kasi nga hindi naman namin alam na bawal pala doon tumawid. Ano bang tawag doon? Nakalimutan ko talaga. Basta gano'n. Tapos kasi may nakita kasi kaming tumawid. So, tumawid din kami. Tapos, syempre, first time ko rin doon sa Cebu, di ba? First time ko sa Cebu. Tapos, sabi kasi ng asawa ko, punta tayo dito, ganyan. Tapos, may bibilhin kami, gano'n. Tapos, ayun. So, wala namang mga sasakyan, parang gano'n. So, hindi namin nakita yung signage. Kasi yung signage, guys, nakatago. As in, sobrang dami din kasing tao doon sa lugar. Hindi namin makita yung signage na bawal palang tumawid doon. Ano bang tawag doon? Basta ganon. Tapos, habang pagtawid namin doon, tapos naglalakad na kami. Kasi nga pupunta nga kami dyan sa ano na yan. Dyan sa shop na yan. Dahil may hinahanap ng bilhin ng asawa ko noon. Ayan. So, tapos nung may humahabol sa amin, alam niyo ba, tapos sabi sa akin, ma'am, Tagalog naman, ma'am, sadali lang, ma'am, saglit lang, ma'am. Tapos, syempre, dahil ka sobrang dami ng tao, parang, alam mo yun, parang, ang dami, basta busy ang lugar na yun, tapos, ang dami kasing mga paninda din sa labas, parang ganyan. So, yung yung lalaki na tawag, ma'am, sadali lang, ma'am. Ma'am, sadali lang, ma'am. Saglit lang, ma'am. Ganun. Sabi ko, kuya, sabi ko, wala akong time, nagmamadali kami, wala akong time. Akala ko talaga, yung ano na yun, yung mama na yun. Yung alam mo yun, mag-o-offer, ganyan, ganyan, kung parang may binibenta, ma'am, saglit lang, ma'am. Parang konting oras lang, ma'am, parang gano'n. Pero madaling-madali kasi kami ng asawa ko. Kasi nga, gano'n. Yun pala is traffic enforcer or something na doon sa sa lugar na yon. So hindi ko napansin kasi nga syempre iba yung uniform. Iba yung uniform sa Manila, iba yung parang gano'n. Tapos iba yung sa kanila. Nasanay kasi ako sa Manila, sa Antipolo, something like that, na yung mga uniform ng mga traffic enforcers or yung mga gano'n. So yun, tapos ang nangyari, pagdating, ma'am, sabi ko, hindi mo ba alam na na bawal daw may doon? Hanggang ngayon hindi ko pa maalala yung word, ilalagay ko na lang sa screen. Parang gano'n, na bawal dyan. Sabi ko gano'n, ha? Wala namang nakalagay na na signage. Tapos sabi, hindi, meron ma'am, saan nakalagay? Sabi ko,
Eh, dapat kung nakalagay diyan yung signage na yan, dapat nakahang naman sa tao. Tingnan niyo naman, hindi naman nakikita ng tao. As in, sabi ko, kung alam kong bawal pala tumawid dito, eh di sana hindi kami tumawid. Tsaka may nakita kami iba din na tumawid. Tapos kami na talaga hinabol. Tapos kasama ko asawa ko eh. Nang ganun. Tapos alam niyo yung asawa ko, galit talaga siya guys yung time na yun. Tapos siningil kami noon, tig 50 kami. Sabi niya, kung ayaw niyo pong magbayad ng 50, ng ano, ng 50. Sabi nga gano'n. Punta na lang po tayo doon sa ano, sa tawag ito, sa opisina, ganyan. So, hindi ko alam yung uniform ng ano, ng traffic enforcer, parang ganyan, doon sa kanila, ganyan. So, yes, tapos eh, syempre yung asawa ko, ano siya, iba kasi yan siya pagka ganyan. Yung tipong alam niya na, ano, na wala kaming mali, parang ganyan. Gano'n. Kasi nga ano, kasi hindi talaga guys pansinin yung ano, hindi talaga pansin yung nakalagay doon na karatula na ano, na jaywalking. Yun, naalala ko na, yung jaywalking guys, alam mo yung gano'n? Nung pinakita sa amin yung ano, hindi talaga guys nakaano sa tao, as in hindi talaga siya pansin. Ganyan, hindi tulad sa ano, hindi tulad sa Manila, makikita mo talaga na ano, makikita mo talaga na bawal do'n, bawal ganyan. Do'n sa kanila hindi talaga. Gano'n yung parang nakatago siya, parang gano'n. So, ayun, first time ko guys na ma-experience yung may jaywalking, ganyan. Nakakaloka talaga. Ayun, so nagbayad kami guys na tig 50, ganyan. Kasi nga, sabi ko, magbayad na lang tayo. Yung asawa ko, bakit tayo magbabayad? Wala naman tayong kasalanan. Parang gano'n. Ano yun, sabi kong gano'n, para matapos na ito, sabi kong gano'n, ₱50 lang naman, sige na. Nagbayad kami guys ng gano'n. Tapos, ayun, pero yung asawa ko talaga galit siya. Sabi gano'n, sabi niya, hindi tama yung ginagawa nila. May mga gano'n, siyempre, alam niyo, mga ano, ganyan. So, so yun. So, sa traffic enforcer na naka-ano sa amin, ayan. First time ko ho yun, kung gano'n. Tapos hindi ko pa kilala yung gano'n. So, ayun lang, lesson learned lang din talaga sa akin na ano, magtingin-tingin ng mga something, ng mga, ano mo yun, karatula, mga signage, ganyan. Pero alam niyo talaga, wala talaga kaming nakita kasi nga nakatago pala. So, paano mo makikita kung nakatago siya, 'di ba? Ayun, so yun lang. Naalala ko lang guys dahil dito sa mga pinagagawa ko, gano'n. Sa mga truck-truck, sa mga ano. Kasi ano lang yun, ano yun, eh, may hinahanap kami nun. Ay naku, basta gano'n, first time ko experience yun. Hanggang ngayon tagong-tago ko pa rin yung resibo, guys. Niresibuhan kami. Aray ko, gano'n. Akala ko talaga yung mag-o-offer lang ng something na titinda, yung pala ano na, enforcer na. Hay, Diyos mio, marimar. Share ko lang. Ayan, while waiting, paano ito ng asawa ko? While waiting my husband, sana mag-aano pa ako ng kuko. Parang may kausap. Diyan na siya. Ja. Wolltest du jetzt schon Bonn? Guys, update. Naglagay ako ng ano, Cutix Violet. Ayan, wala. Nagpahaba kasi ako ng kuko, guys. Ayan. So, ano kasi ako, tawag ito, minsan, bet ko ang maiksi. Minsan naman, bet ko din ng mahaba. Pagka mahaba yung kuko ko, nilalagyan ko siya ng ganyan. Just ako lang talaga naglalagay, guys. Minsan, like, siguro, ilang beses ba ako nagpalinis ng ano, ng kuko, nasa kamay. Galing pa to guys, Watson, no, sa Pilipinas. Parang nagamit ko pa to dati sa school. Ang tagal na rin pala nito. Ayan, gano'n. Ang madalas kong palinisan guys, talaga sa manicurista yung kuko ko sa paa. Pero sa kamay, ako lang yan. Tsaka, tawag ito, ako lang din nagkukulay. Ganyan. Ano ko lang, bet ko lang ngayon magkulay. Eh, no? It's a little bit purple. Ang pangit na ng daliri ko. Masipag kasi guys ang daliri ko na yan. Sobrang sipag talaga niyan. Kaya ganyan ang itsura niya. Ayan. So, yun. Ano na ito eh. Subok na. Charit. Pangit, diba? Charot. Hmm?
Charot. Yung asawa ko guys, lumabas ulit. Kasi, bibili siyang pagkain sa, sa Aldi. Kasi nga, di pa nga ako nakakalabas ng bahay. Sabi niya, tinanong niya ako kung ano gusto ko daw, bibili siya. Sabi ko, hindi pa ako lumalabas ng bahay. Inaantay ko nga siya para lumabas kami. Ngayon, dahil ganito ako, siya na muna lumabas. Bigla ko lang talaga naisipan as in. Okay. Patutuyuin ko lang guys, ang aking kuko. Hello guys, update. So gabi na pala yan guys. Ayan ang niluto ko na dinner ng aking sasawa, tapos nakikain lang ako ng konti. Ayan, so habang may pinapanood kami dyan sa TV na palabas. Anyways, hindi na kami natuloy bumili ng meat ngayon dahil ang sabi niya susunod na araw na lang. So, ayun. So, yun na lang yung ginawa ko na lang dyan is ayan, nagchichikahan kaming dalawa guys. And tapos na yung asawa ko magtrabaho, gabi na yan. Ayun na yung nag-ano kami, kakain kami ng ng soup. Ganun lang talaga ang gusto niya guys. Yung soup na nabibili lang sa Aldi, tapos salagyan mo lang din ng sausage na yun. Basta ganun lang. Tapos ako nag-green tea, tapos ako nagko-cola. Ayan. So, sana nagustuhan nyo guys yung ating vlog ngayon. So, dito ko natatapusin ang ating vlog for today. Sana nag-enjoy kayo. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all. Thank you, thank you.